tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Sabay akong iniwan ni Mama at ng girlfriend ko. Hi DJ Rocky. Isa ako sa mga laging nakikinig ng programa mo. Sobrang dami kong natututunan. At hindi ko akalain na isa rin pala ako sa mga magsusulat ng aking buhay at karanasan. Nais ko sanang ibahagi ang mga napagdaanan ko sa buhay, pati na ang mga aral na natutunan ko. Itago mo na lang ako sa pangalang Boss B. 36 years old, taga Angeles City, Pampanga. At ito, ang aking secret file. Kung ilalarawan ko ang aking buhay at ang aking pamilya, masasabi kong simple lang ang buhay na meron kami. Pero, sobrang saya naman. Nagdadamayan kami sa buong pamilya tuwing nasa oras ng kagipitan. 6 kaming magkakapatid. At dahil na rin sa hirap ng buhay, sobrang taas ng pangarap ko para sa pamilya ko. Lalo na sa mga magulang namin. By the way, isa akong online gamer. Naglalaro ng Dota, pati na Counter-Strike. Isa ako sa mga kinatatakutan sa buong Pampanga pagdating sa online games. Sa paglalaro online, kumikita ako ng napakalaking pera. Pero minsan, dahil nga laro ang hanap buhay ko, marami-rami na rin akong talo. Lalo na kapag lumalaban kami ng pustahan sa iba't ibang lugar. Pero sa isang iglap lang pala magbabago ang lahat. Mababago ng panahon ng lahat ng mga pangarap ko para sa mga magulang ko. Bigla akong natanggap ang balita. At hindi ko naisip na bigla na lang itong mangyayari. Wala na ang mama ko. Pumanaw na. Na heart attack. Nang malaman ko yun, para akong pinagsakluban ng langit at lupa. Sa isip ko lang, paano nangyari yun? Ang lakas-lakas pa ni mama. Ang dami kong tanong sa Panginoon. Sabi ko, Lord, totoo ba talaga to? Wala na ba talaga si Mama? Bakit naman? Bakit si Mama pa? Oo, DJ Rocky. Dahil hindi ko matanggap ang pagkawala niya, kinwestiyon ko ang kalooban ng Panginoon. Biglaan kasi. Hindi naman namin inaasahan yun.
Wala kaming nakikitang mga senyales na malala na pala ang sakit ni mama sa puso. Kung ilalarawan ko ang mama ko, siya ay napakamaalaga sa mga anak niya. Kahit matatanda na kaming magkakapatid, hindi niya pa rin kami pinababayaan. Mahal na mahal niya kaming lahat. Iba yung pag-alaga at pagkalinga ni mama. At yun yung sobra kong namimiss sa kanya. Yung tipong pagising mo, nakahanda na ang masasarap niyang luto tuwing almusal. Pagdating naman ng hapon, madalas kami mag-usap-usap at magkwentuhan. Pinapayuhan niya kaming magkakapatid. Oo, kahit ang tatanda na namin, hindi pa rin siya nagsasawang pagsabihan kami. Tapos yung mga luto niya talaga, lalo na kapag galing kami sa paglalaro, ay nako, ready na sa lamesa. Lahat ng yon, DJ Rocky, lahat ng yon, namimiss ko sa kanya. Nangungulila pa rin ako sa kanya hanggang sa mga oras na ito. Hindi ko kasi agad naisip na mawawala siya. At hindi ko rin naisip na sa pagkawala ni mama, ay magsisimula ang mga dagok ko sa buhay. Pati na ang mga pagkakamali ko sa mga desisyon ko. May karelasyon ako na itago natin sa pangalang Rina. 9 na taon na kami ni Rina. Pero dahil sa sakit ng pagkawala ni mama, para bang napabayaan ko ang relasyon namin. Nawalan ako ng gana sa buhay. Yung bang parang gusto ko na lang lumubog sa mundo. Ewan ko, pero para bang nagkaroon ako ng hinala kay Rina. Lalo na nung wala na si mama. Kaya isang gabi habang natutulog si Rina, pinakialaman ko ang cellphone niya. Dito na bumungad sa akin ang mga conversation sa kanyang kabit. Oo, DJ Rocky. May kabit ang girlfriend ko. Nakita at nabasa ko ang sweet conversation nila nung lalaki. Pati na rin yung mga kasunduan nila kung saan sila magkikita, kung kailan. Nalaman ko rin na nung nakaburol si mama, nagkita sila. Samantalang ako, nagdadalamhati sa pagpanaw ni mama. Grabe, no? Nagawa ni Rina yun sa akin. Sobrang sakit na for 9 years. Buong tiwala kong ibinigay. Ang pagmamahal, pag-aalaga, at buhay ko sa kanya. Di wala nga akong itinira para sa sarili ko. Bakit ngayon pa? Bakit isinabay niya pa sa burol ni mama yung kagaguhan niya? Kaya noong araw na nabasa ko sa cellphone niya ang lahat-lahat, hinintay kong magising siya. At saka ko siya kinumpronta. Tinanong ko siya, ano itong mga nabasa ko sa cellphone mo? Wala na siyang choice, DJ Rocky. Nabuko ko na siya eh. Bistado na. Kaya inamin niya ang lahat-lahat sa akin. Tapos sabi ko, sige, mamili ka. Ako o yung kabit mo? Ang sagot niya, hindi naman niya raw kailangan mamili. Dahil mahal na mahal niya ako. Pero napamahal na rin daw yung kabit niya sa kanya. Takting pagmamahal yan. Ano ako, tanga manhid? Walang nararamdaman? Kapal naman ang mukha mo para sabihin sa akin ang mga ganyang bagay. Kaya sabi ko, kung ganyan lang din naman ang isasagot mo sa akin, wag ka na lang talagang mamili. Ako na mismo ang magdedesisyon.
Tapusin na natin ang lahat-lahat sa ating dalawa. Pero kahit ganun ang nangyari sa amin, DJ Rocky, hinayaan ko siyang magstay pa rin para makipaglamay. Hanggang sa nailibing na si Mama. At sa panahong yon, kinwestiyon ko uli ang Panginoon. Lord, bakit pinaparanas mo sa akin to? Yung 2 taong mahal ko na wala sa buhay ko? Karma ko ba to? Hindi naman ako masamang tao ha. Hindi rin ako madamot. Pero bakit ganito ang mga nangyayari sa buhay ko? DJ Rocky, sobrang stress na ako sa buhay. Nawalan na ako ng ganang maglaro ng online games. Nasa bahay na lang ako palagi. At dahil sa nararamdaman ko, mas lalong napariwara ang buhay ko. At hindi ko rin inakala kung saan hahantong ang buhay ko. Well, hindi ko talaga maisip. At hindi ko rin naisip. Hanggang sa pinasok ko ang pagsusugal. Sa tuwing stress ako sa bahay, araw-araw, sugal ang inaatupag ko. At araw-araw din akong natatalo. Hindi ko na namamalayan. Nakakahiram na ako ng pera. At yung naihiram ko, naipapatalo ko na rin sa sugal. Hanggang sa nabaon na ako sa patong-patong na utang na para bang wala ng kwenta ang buhay ko. Wala na akong kwenta para mabuhay pa ako sa mundong ito. May isa pa nga akong bagay na ginawa eh. Ginamit ko ang pangalan ng kaibigan ko para makahiram ako ng pera sa kuya ko. Yung ipinahiram niya sa akin na para kunwari sa kaibigan ko, wala. Naipatalo ko lang sa sugal. At nung dumating na ang araw na dapat magbabayad na ako sa kuya ko, wala akong maipambayad. Hindi ko alam ang gagawin. Kaya hindi muna ako umuwi sa amin. Naglayas muna ako. Sa takot na baka saktan ako ni kuya. Dahil hindi ko na rin alam ang gagawin ko. Hanggang sa nagdesisyon na lang ako na umamin sa kuya ko. Hindi ko na alam kung anong gagawin eh. Umuwi ako. Sa isip ko kapag sinaktan ako ng kuya ko, di bahala na. Tatapusin ko na lang ang buhay ko. Total, wala na rin naman tong patutunguhan. Patapon ang tingin ko sa sarili ko. Lahat din naman ng mga pangarap ko nawala eh. Yung mga taong nagmamahal sa akin, isa-isang nawala. Sa katunayan, nakapagpaalam na rin ako sa mga kapatid ko. Lalo na sa isa ko pang kaibigan. Na lagi ko ring nakakasama at nahihingan ng payo. Itago natin siya sa pangalang Mooks. Nagparamdam na ako na malapit na akong bumitaw. So umuwi ako sa amin, kabadong-kabado ako, hanggang sa kinausap ako ni kuya tungkol sa mga nangyayari sa akin. Ang hindi ko inaasahan, nauwi ang usapan sa patawaran. Pinatawad ako ng kuya ko, DJ Rocky. Lahat ng mga kapatid ko dinamayan ako. Siguro dahil sa pag-amin kung gusto ko ng sumuko, mas naintindihan nila ang takbo ng utak ko. Kaya nanghingi na rin ako ng tawad kay kuya, sa kanila, dahil sa lahat ng mga nagawa kong mali.
parang nagising ako sa katotohanan. Dahil sa nangyari. Bigla kong naalala si Mama na para bang bumulong siya sa akin sa panaginip. Yung binulong niya sa akin parang wala man ako sa tabi ninyo. Araw-araw ko pa rin kayong babantayan. Lakasan mo lang ang loob mo. Siguro kung nandito lang siya, hindi ako magkakaganito. Yung mga pangarap ko para sa kanila, na mabigyan ng magandang buhay ang buong pamilya, hindi sana mawawala. Pero napag-isip-isip ko na rin na siguro nga, may plano ang Panginoon kaya maaga niyang kinuha sa amin si Mama. Para na rin siguro mas matuto pa kaming magkakapatid sa buhay. Matuto kaming tumayo sa sarili naming mga paa. Sa ngayon, DJ Rocky, tuloy-tuloy ang healing process ko. Natutunan ko na ring patawarin ang ex ko. Pakonti-konti na rin akong bumabalik sa paglalaro ng online games. At sa mga nakikinig ngayon ng aking kwento, eto lang ang masasabi ko. Habang tayo ay tumatanda, habang nabubuhay pa ang ating mga magulang, ipakita at iparamdam natin sa kanila kung gaano natin sila kamahal. Dahil walang makapagsasabi kung kailan sila kukunin ng Panginoon sa mundong ito. Hiram lang sa Diyos ang buhay natin. At para naman kay Mama, nasaan ka man ngayon, Ma, pipilitin kong tanggapin na wala ka na. Kahit sobrang sakit pa rin, babaguhin ko ang sarili ko at mas pagbubutihin pa. Dahil andito pa naman si Papa at mga kapatid ko. Sobrang mahal na mahal kita, Ma. At para na rin sa ex-girlfriend ko, na ginawa kong mundo, hindi man kita kayang patawarin ng buong buo sa ngayon. Pero alam ko darating ang araw na buong buo rin kitang mapapatawad. Ang hiling ko lang sa lalaking pinili mo, mahalin ka rin niya tulad ng pagmamahal na ibinigay ko sa'yo. Huwag ka sana niyang saktan kailanman. Dahil hindi naman kita sinaktan nung tayo pa. DJ Rocky, maraming salamat. Hanggang sa muli. Muli, ako si Boss B. At ito, ang aking Secret 5.